Hey, keep me where the light is, keep me where the bright is. Two left feet, can you tell me where the ride is? I've been on the low side, I've been on the high side. You can need. How you doing mga chong? First of all, my name is Howard and welcome to How Vibes. At kung bago ka sa akin channel, just like and subscribe dito. At hit mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking mga videos dito. Bago na lahat, simulan natin to. Let's go! Nakuha natin ang pinaka-aasam natin na ring light sa LAZADA. Kanina lang to, fresh na fresh, galing LAZADA. At sa cheap price na nabili natin na 635. Biruin niyo yun. Ang ganda na lang. Grabe. Ba't yung walang na-discover to? Kasi sa mga ano talaga, presyo ng mga ganito talaga minsan nasa 5,000 yan. Then mga 4K. Then malaki na rin yan yung iba. Pero yung nakita ko to 635 na ring light with stand ah. Grabe, sobrang na-amaze ako. Pero titignan muna natin bago tayo lubos-lubos na maligalig. Maganda na siya. Sa size niya na 26 cm with tripod na. Samantalang sa mga ibang shop kasi kung bibili mo talaga to sa store nila, siguro tumatakbo yun sa sa mga nasa 5,000. Depende na rin sa brand. Buti na lang nakita ko to sa LAZADA. Kaya kung gusto nyo malaman kung saan ko to inorder, may nakikita nyo naman. Lalagay ko dun sa description ng link nito. At simulan na ba natin? Buksan na ba natin to? Pag kasama naman yung shipping fee, halos lahat 690 na lahat ng babayaran. Okay na din. Almost mga 5 days nga lang bago ko siya nakuha. Kanina nakuha ko siya ng umaga kasi di ko muna bilag kasi yun nga, kumain muna ako tsaka tamang ligalig. Yun nga mga chong, hanapin na natin ng kutsilyo o konti. A few moments later. Nasa akin ang scissor. Bubuksan na natin daw. Tara, simulan na natin. Mapurol siya. Mapurol siya. Ayaw magpabukas. Palpa. Bigo tayo sa ating scissor. Kailangan ko na maayos. Kutsilyo na lang. Say, kuha ng mga kutsilyo. Wait. Yun, kinukuha na tayo ng kutsilyo. Mas maganda to pag nakutsilyo na natin, nabuksan na natin maayos. Yun ang maganda talaga niya with tripod na. Yung iba kasi, ang lang meron, ring light lang nila. Hindi nakasama yung tripod. Depende na rin yun. Kung sa anong shop natin mahanap. Wala, sortihan lang talaga. Tsaka sale yung Ginagawa mo!
ating ring light. Bago. Wait lang. Ang lights natin. Tapos dito yung switch. Tapayin na natin. Yun na nga. So, kailangan ko muna pala siya nito. Kasi dito ba siya? Kailangan ko na ito. Okay. Switch button natin. Wow! Grabe. Ganda naman ang liwanag niya. Pataasan natin ang ilaw. Wow! Maganda siya. Yun na nga yun. Ang ganda ng light niya. Ba't mga taas? Bawasan natin. O diba? Init. Bawasan. Switch light. Wow! Ito. May isa pa siyang kulay. Kita nyo ba yan? Switch light. Itim na siya guys. Itim na. Wow! O diba? Mga TikTokers na. Ginagawa mo. Pwede na. Lalagyan na natin. Lagay ko na ang headphone. Mga TikTokers dyan. Pumili na kayo. Mag-share lang po. Sa classroom may Ayun. batas. Bawal lumabas o bawal lumabas. Bawas na atin. Diba? Ang ganda. Kaya guys, sulit to. Yan ang kanyang remote. So guys, ito. May iOS and Android. So iOS yung gamit ko. iOS itong pipindutin natin. I-prepare nyo lang siya, di Bluetooth to. Itatry natin kung mag-work nga talaga. So ito na nga guys. Papakita ko sa inyo. Oh yeah. Ito nga, tignan natin kung mag-work siya. Na-pair ko na rin sa Bluetooth. Tignan lang natin kung maanda. Maririnig nyo naman kung nag-work eh. Wow! Nag-work siya guys. Ang galing! Ginagawa mo. All in all, salamat talaga sa Luzon kasi nag-deliver at sa shop na nabilan ko. Shoutout sa inyo. Ulit. 2 beses na yan! Niga. Angas. Worth it siya guys, kaya the best tong unboxing na to gawa natin kasi wala siyang damage. Dahil na-order lang natin sa pinakamura price dahil yun na nga, kahit quarantine, na-deliver pa rin sa atin ang ating ring light with stand. So guys, successful ang ating unboxing ng ring light with stand na nabili ko sa LAZADA sa halagang 635 lang.
At with shipping fee na rin, kung halos lahat overall na ay 690. Sulit na siya, di na masama. Kaya kung sa inyo, mag-order na rin kayo kasi maganda magagamit ito, lalo na sa mga yan, kung hanggang ngayon nandito ka pa rin, sa kanang ganap na kahaw-haw. Don't forget to like and subscribe. At hit nyo na rin notification bell. At sa susunod na vlog, see you. Nakalimutan ko. Hey, keep me where the light is, keep me where the bright is.